guys, wait lang. Ano ko bala? Nakita mo yun? Oh. Nakita mo yun? Oh. Yung parang headshot ko. Oh, don't be so arrogant. Tara. Check natin baka may baril dito. Martin. Kailangan ko. Eh, What ka rin? Ba't yung makakuha? kasi puno na. Wait lang. Ako na. Feeling mo makikita ka mag-sniper? Mayo mag-sniper. Sa stage dito. Ito na ko. Ah, shit. Paano ba? Ano ka ba na mag-sniper, sis? Ha? Ano ka ba na mag-sniper? Basta tumagi. Murag napay kalaban na wala na ito napatay. 2 hours later. Dali. Wala ba kayo sense of direction? Ha? 2,000 years later. Ikaw maka-job? Dali kasi you're too pangit mo ka mong ano. Mura ka nagatak yan, sis. Ulit agad to. Saan tayo? Here! Oh! I saw it! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Okay. Ano to? Oh, pala. Wait, baka. Uy! Sis, pwede na to. Ay, tabangin ko. I'm here! Oh, I'm here! Okay, cover me. See my dance move. Sipa. Sige, patsa siya. Sige, nasipa na ko siya. Ah! I'm dying. Come on. I'm dying. Oh, it's you. Magputo sila. Where you at? Hey. Boss. Yes. Here's what we'll do. Diyan ka. Dito ka. Ako dito. And then we'll guard this place. Saan ako? Diyan. Okay, sige, bantayan mo ha. Mag-sniper ko. Asa, sa likod mo ako? Diyan ka lang. Tingnan mo, tanawa lang ng ano ba, ang hagdanan. Mag-sniper lang ko Asa, dali. sandal lang ako. Oo. Don't waste bullets. Sis, ikaw na lang sniper, sis. Ikaw na lang sniper, dili. Okay, ikaw. Ikaw dito sa likod, dali! Okay. Bagay mag-sniper good ever. Oh, galing ko! Kita? Saan mo sanay na? Wakag pari ba? Sis. Hinay lang ta. Oh, sukro! Ano kayo dito? Crouch, prone lang. Actions. Maratag ka ng SWAT mo. Ayo. Oh, Kaya mo na yung magkalit. ooh! Marilo! Yeah, you can change your gun if you want to. You get a shotgun. Pero I'm happy with my gun na, so I can change it. Ha? Kita ni mo ko? Yeah, Okay, ready na ka? Ready na ka? Sa mukha, hindi mo eh. Dapat ako nag-open. Sis. Wait. Scary na siya kay open area. Hindi na siya ma-open. Ala!
ako. Nice something. Meron yan dito. Lala, may sniper, may sniper. Hello, sis, bakit may tangke dito? Tagalog na ako. Saan ka? Kasi, May sniper ba? Kita ni mo? yeah, I just killed him. Hello, ay na pa siya, Drio. Sige, I'm gonna take the other guy out. Ay, nagalupad siya. Just took the other guy. Ba't siya ba? Buhay pa siya, oh. Buhay pa siya, oh. Hindi siya lupad-lupad. Lala. I'm not even crouching, look. Ah! Look at that, Nate! Ah! Nakato. Nalipay kay ka. Huwag crouch. Nagka siya.